Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office Number 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Anong oras na Diyosa? Yes, good morning, Sir Pio. Good morning to all of our listeners dito sa Usapang PhilHealth sa DCGB. Oras na po para tumutok, para malaman ang inyong mga benepisyo at ang inyong tungkol sa inyong membership sa PhilHealth. Good morning po. Yan. Dali na yung Pasko. Saan yung isa? Siyempre, pinaprepare pa yung regalo mo. Ikaw naman. Siguruhin niya na magugustuhan ko ang regalo na ibibigay niya. Ko lahat naman na galing kay Ma'am Lery, alam kong gusto mo, Sir Pio. Kunwari ka pa dyan eh. Uy, nung isang araw, may yung barkada ko na ihanap ko raw siya ng mapapangasawa. Yan. Okay, madyojowa ano. Kon siya, babae siya. Kagandahan talaga. Yung pinapahanap sabi ko anong gusto mong criteria na maging jowa mo? Sabi niya, yung merong 4M. Yan, ano sabi ko yung 4M na yun? Na criteria. Sabi niya, sa mga panahon ngayon, ang gusto ko 4M. Yan. Sabi ko, ano ba? 4 million? Higit pa dyan. Sabi niya, hindi higit pa dyan. Sabi ko ng 4M. Sabi niya sa akin, i-announce mo niya ang number ko. Gusto ko niyang makapangasawa, 4M. Siyempre lalaki hinahanap niya. 4M. Matandang mayaman na madali nang mamatay. Diyan, yun talaga pala ang ano niya, qualities na hinahanap. Sa PhilHealth, meron bang 4M? Yes, Sir Pio, meron din ng 4M ang PhilHealth. Hindi ito matandang mayaman, madaling mamatay. Hindi rin 4 million. Pero meron talaga tayo na tinatawag na 4M para mas madaling matandaan ng ating mga members ang mga kailangan nilang gawin para masigurado na protektado sila ng PhilHealth. And speaking of 4M na ito, Sir Pio, yun yung magiging question of the day natin. Oho. So, bali, 4 itong 4M. Gusto ko lang malaman para kung nakaabot sila sa dulo, Sir Pio, kung ano yung pang-4 na M sa 4M. Yun yung question of today natin. Ano yung pang-4 na M sa 4M? I-text lamang ang tamang sagot kasama ang inyong complete name and address sa mga numerong ibibigay ni Sir Pio. Sir Pio? Yan. Ang number ko is bago na. Kasi nagkagulo nung mag-break up si Catherine Bernardo at si Daniel Padilla. Nagkagulo yung cellphone ko umuusok, galit na galit sa akin Sabi ko, ano problema ko dyan? Kaya nagbago na ako ng phone number. Wala akong kinalaman dyan sa break up nilang dalawa. Ako, ikaw daw, wag nang agaw hindi kay Daniel. Yun na nga pinagbubuti, walang iya sila. Boyfriend ko daw si Daniel. Swapo ka naman kay Daniel. Kaya nagpalit ako ng number. Yung gustong sumagot ka na ang katanungan is, ano yung pang-4 na M? Anong gustong sabihin yung pang-4? Kaya dapat makinig sila hanggang matapos yung programa. Ang number ko is sa Smart 0942 670 1195. Yan. 0942-670-1195. That's 0942-670-1195 sa mga smart subscribers. Sa Globe naman, that's 0966073011 Yan. 096607301115 sa Globe. Yan. Pangalan lang nila at saka address. Ano yung pang-4 ibig sabihin ng pang-4 na letter M sa i-discuss ngayon ng Diyosa ng kagandahan ng PhilHealth. Go ahead. Ano po ba itong 4M na ito, Miss Philippines?
Yes, so bale sa PhilHealth po, ibang ibig sabihin ng 4M sa amin. Sa ilalim po kasi ng RA 11223 or ang ating Universal Healthcare Law, lahat po ng Pilipino ay covered na, pero hindi nangungulugan na wala na tayong kailangan gawin on our part as members. So again, covered na lahat ng Pilipino ng PhilHealth, pero dapat meron pa rin tayong gawin para masiguro natin na protektado tayo ng PhilHealth. Ito po yung tinatawag nating 4M. Ano ba itong 4M? Dadaanan natin yan isa-isa, pero brief overview lang para alam nyo. Ang 4M natin, first M is magparehistro, pangalawang M, magbayad ng contribution, pangatlong M, mag-update ng record, at pang-apat na M, magpabawas ng benepisyo. Yun, magpabawas ng benepisyo. Now, ano yung unang M? Yes. So yung unang M, sabi ko nga Sir Pio, yun ang magpa-rehistro. Ang first M is magpa-rehistro. So paano po ba tayo magpa-rehistro sa PhilHealth? So siguro may mga nakikinig dyan. Most likely karamihan sa inyo PhilHealth member na. Pero para naman po sa hindi, simple lang po magpa-rehistro sa atin. Ano? Para sa lahat ng members regardless of category, halos pare-pareho lang po ang process ng pag-register. Nagkakaiba lang po tayo pagdating sa supporting documents na kailangan nating i-attach kapag magsasubmit tayo ng ating application. Ang napaka-importanting step po sa pag-register ay yung pag-fill up ng aming universal form. Yun ang tawag natin na PhilHealth Member Registration Form or PMRF. Ang PMRF, pwede niyo po yan makuha sa alinmang opisina ng PhilHealth. Pwede rin po sa aming website www.philhealth.gov.ph. And minsan, Sir Pio, pati yung mga hospitals natin, mga accredited hospitals natin, pag pumunta kayo sa billing section nila or sa PhilHealth section, meron din silang available na PMRF na pwede nyo i-fill out. So upon filing ng PMRF po, ilagay niyo yung tamang information ninyo, kailangan niyo lang po mag-attach ng supporting documents. For example, kayo ay magme-member, pwede kayong mag-attach ng inyong proof of identity tulad ng birth certificate or any government ID. Ano po? Tapos kung mag-a-add naman kayo ng dependents, for example, gagawin yung dependent ang inyong asawa, syempre mag-a-attach din po kayo ng copy ng inyong marriage contract, marriage certificate na may registry number. Pag i-add nyo naman yung mga anak nyo as dependents, i-attach nyo din po either birth or baptismal certificate with registry number. So yun po yung PMRF and your supporting documents. Isasabit nyo lang po yan sa pinakamalapit na opisina ng PhilHealth, pwedeng local health insurance office or PhilHealth Express. Kapag naisubmit nyo po yun, makakatanggap na po kayo right then and there ng PhilHealth ID at ang inyong Member Data Record or MDR na nagtataglay ng inyong Permanent PhilHealth Identification Number. Yung mga empleyado mo, ikaw, yung empleyado mo sa Naron International Shipping Company, ganon din ba yung kailangan? Empleyado na sila ganon ba yung proseso? Yes. So kung kayo po ay employee na at wala pa kayong PhilHealth, pwede naman pong idaan ninyo sa inyong HR or yung admin ninyo kasi meron po kasi tayong tinatawag na mga peers. So sila yung mga liaison or point persons ng PhilHealth sa kada kumpanya na tumutulong sa amin na mag-update ng mga database ng mga employees. Ano po? So kung kayo po ay employed, isubmit lamang po ang na-fill up ninyo na PMRF sa Human Resource Department or agency kung saan kayo nagtatrabaho. Hintayin lamang po ang MDR at PhilHealth ID mula sa employer. Ang mga empleyado po ay meron din na sariling PIN. Ano po? Kung tayo ay meron na identification number as PhilHealth, meron din po identification number ang employees natin. Ano po? Ibigay lamang po ang inyong PIN sa inyong employer. Mag-fill out po kayo ng form, attach ng documents, at sila na po ang magpa-process niyan. So, pwede pong ganun, pero meron din naman po kasi ng mga employees, di ba, na beforehand, hinihingaan kayo ng PhilHealth ID or PIN na ninyo or PhilHealth number. Pero actually po, meron na talaga tayong proseso at meron tayong mga PAMs na tumutulong sa ating mga employers if ever man na kailangang may i-register na bagong employee sa isang kumpanya. But then again, pareho lang po ang proseso. It's the PMRF, attach the supporting documents. Ang pagkakaiba lang, imbis na sa opisina ng PhilHealth, maaari niyong idaan sa inyong employer. Yung mga retired na o mga senior citizens,
Paano ba sila magpaparehistro? Okay, so for example, ang ating mga lolo at lola dyan ay in their last 60 years of life, hindi pa talaga naging member ng PhilHealth. Pwede po silang maipasok sa senior citizen category dahil po mandated by law ng ating mga senior citizens ay automatic po na magiging PhilHealth member. Ano po? Dahil po ito sa RA 7432 or Expanded Senior Citizens Act. Pero kung kayo naman po ay dating empleyado na at nag-retire na kayo, pwede po kayong ipasok as lifetime member. So pag lifetime member po, ito po yung mga senior citizens natin na dati ng member ng PhilHealth, sila ang 60 years old and above at may hulog na po ng at least 120 monthly contributions. So from employed, dahil nag-stop na sila ng employment, magiging lifetime member na po sila. Hindi po kasi automatic ito, hindi naman po reported automatically sa PhilHealth ang pag-retire ng isang empleyado, kaya kailangan nyo pa rin po mag-update at ipaalam sa amin na kayo ay mag-shift na to lifetime member. Ganun din po ang requirements. PMRF lang din po ang kailangan. Mag-fill out lang po, attach the supporting documents. For example, kung kayo ay papasok sa senior citizen category, yung OSCA ID ninyo or any government ID or kung meron pang birth certificate na magpapakita na kayo nga ay 60 years old and above. Para naman po sa mga retirees na mag-shift to lifetime member, aside from PMRF, i-attach lang po yung certificate of retirement ninyo or any certification na nagpapatunay na meron na kayong at least 120 months contribution para ma-shift po kayo to lifetime member category. Yan, ganun pala yun sa lifetime seniors at yung mga nag-retire na Yung may mga dapat bang ideklarang dependents o dependents? Yes. So sabi ko nga po, pagpa-register, kasama sa pag-fill out ng form, yung pag-attach ng inyong mga supporting documents kung meron kayong i-declare na dependent. So sino-sino ba ang pwede nating i-declare na dependent? Una po, yung legal spouse ninyo na hindi pa PhilHealth member. So legal spouse, Sir Pio. Kailangan po, meron tayong may attach na marriage certificate. But pag ini-emphasize mo, Pio, single Oo. ako Kaya nga, i-emphasize ko. Single ako. Di mo sure. Tapos, aside from the legal spouse, kasama din po na pwedeng gawing dependent ang mga anak na legitimate, illegitimate, legitimated, legally adopted, or stepchildren na may edad pong 20 years old na pababa na wala pang trabaho at wala pang asawa. Pag 21 years old and above naman po, pwede rin po silang gawing dependent kung meron silang congenital or acquired permanent disability kung saan kailangan nilang umasa sa mga magulang for full support. Covered din po ang mga anak-anakan or foster children ayon sa Foster Care Act ng 2012 and pwede rin pong gawing dependent ang mga parents below 60 years old kung sila po ay may permanent disability at umaasa sa suporta ng anak. Yan. Pag 60 years old and above na po kasi, di ba sabi ko, may sarili na sila na PhilHealth membership. Yan. Yung pangalawang M, ano nga yung pangalawang M, Miss Josa? Ano ba yon? Maganda. Ay, hindi. Ang pangalawang M po ay magbayad ng karampatang contribution. O paano? Magkano ba ang premium contribution sa PhilHealth? Opo. So, ang contribution natin sa PhilHealth, nakadepende po yan sa inyong income. Ano po? Para sa employed members, ito po ay nakabatay sa buwan ng sahod or monthly basic salary ng isang empleyado. Kung kayo naman po ay self-earning land-based OFWs or practicing professionals, base naman po ito sa buwan ng kita na nakasaad sa document na itinakda ng IRR ng UHC at itinakda ng PhilHealth. So, depende po sa lumalabas na monthly income ninyo. Ang contribution rates po ng ating mga direct contributors or yung mga may kakayanang magbayad ng contribution ay base sa IRR ng UHC Act. Para po sa taong 2023, according to the IRR ng UHC law, ang premium rate natin dapat ay 4.5% ng inyong income. Pero dahil po ang PhilHealth ay nakiisa sa national government para maibsan
saan ang pasanin ng maraming Pilipino na naapektuhan ng kasalukuyang inflation, sinuspend po ng PhilHealth yung scheduled increase in premium and contribution. So instead ng 4.5 na dapat na rate natin for 2023, renetain po natin yung 2022 na rate na 4% ng ating income. So kung for example, Sir Pio, ang inyong monthly basic salary ay 10,000 pesos, 4% of that is 400 pesos. Yun po ang ating monthly contribution. Saan ko yan ibabayad? So, bali, pwede nyo pong ibayad yung contribution ninyo sa mga opisina ng PhilHealth o sa mga bayad centers. Pero nakadepende pa rin po, ano? Pag initial payment po at computation, ibig sabihin first time ninyo na magbabayad ng contribution sa PhilHealth, pumunta lamang po sa pinakamalapit na local health insurance office. Magdala po ng proof of income para makompute po ng aming frontline personnel ang inyong karampatang contribution. So, ano po bang pwede nyong dalhin na proof of income? Pwede po yung latest BIR income tax return ninyo. Kung wala naman po kayong income or minimum wage earner or wala talagang income, maaari po kayong mag-submit ng certificate of no income. Pwede rin pong dalhin yung latest payslip ninyo, latest financial statement. Kung kayo ay OFW, pwede kayong magdala ng overseas employment contract. Kapag nasa LGU naman po kayo or covered kayo ng LGU, pwede po kayo humingi ng Certificate of Income from LGUs or authorized organizations or Certificate of Membership with monthly income issued by Association of Vendors and other affiliated organizations. So basically, any proof of income po, maaari niyong dalahin sa LIOS or Local Health Insurance System PhilHealth para makompute po ang inyong contribution. Once meron na kayo na set na computation, maaari niya po kayong magbayad sa mga bayad centers para hindi na kayo mahirapan, hindi na kayo pumila. So ano po ba ang mga accredited collecting agents natin? So andito nga po yung sabi ko na bayad center, SM Retail Incorporated, nag-accept din ng PhilHealth payments. At meron po niyang marami pang iba. Makikita po ang kompletong listahan ng aming payment center sa aming website www.philhealth.gov.ph. Pero para naman po sa mga employed na mga members natin, ang computed amount po ay paghatian ng employee at employer at si employer po ang nagre-remit nito. Ito po ay automatikong ibinabawas sa ating mga sahod at ang kabuang amount po ay kailangang i-remit at i-report ng employer sa PhilHealth buwan-buwan. Yung mga indigent, lifetime at senior members, may babayaran pa ba yan? Yes, so sabi ko nga kanina, ang mga direct contributors natin, sila yung may kakayanang magbayad. Pag wala pong kakayanang magbayad, pinapasok po natin yan dito sa indigent or sponsored members natin. Or yung mga retired and senior citizens naman, hindi na po nila kailangang babayaran, pasok po sila sa ating mga indirect contributors, kung saan ang ating government po ang nagbabayad ng kanilang contribution. So yan po, ang nasa under ng indigent program ay walang binabayaran dahil subsidized po ng government. Gayon din po sa lifetime members and then senior citizens. So wala na pong kailangang bayaran ang mga nasa category na iyon. Yung pang tatlong M, ano ba yung pang tatlong M? Mabango ba yun? Mabango. Pwede. Ang tatlong M natin ay mag-update ng record. So, di ba kanina sabi ko magpa-register? So, ginagawa natin yan at the initial na apply tayo for membership sa PhilHealth. Pero, kunyari, nagpa-register ka 2020 pa, in the past 3 years, ang dami nang nangyari. Pwedeng nag-asawa ka, pwede kang nag-change ng address, pwede kang nagkaanak. So, kailangan i-update natin ang ating record. Or, kung meron mang maling impormasyon sa inyong member data record, kailangan itama din po ito. So, paano ba ito ginagawa? Again, same form lang sa registration, yung PhilHealth member registration form. Sa upper right corner, may box doon. I-check yung nagkaka-box na sinasabing for updating. Nasa upper right corner po siya ng PMRF. And then, i-submit yung updated form together with supporting documents sa anumang opisina ng PhilHealth para ma-update ang inyong member information. Once na-update na ang inyong member data, bibigyan po kayo ng updated din na member data record. Yung pang-apat na M,
Miss Ayan na, Diyosa. yung pang-apat na M na tanong natin na sana nakinig kayo kanina ng unang sinabi. Pero kung hindi, ito na yung chance nyo para mag-text ng tamang sagot. Ang pang-apat natin ng M ay ang magbayad. Ay, bakit mali? Mag-claim ng benepisyo. Ang fourth natin ay mag-claim ng benepisyo. So, kung ang isang PhilHealth member ay nagkasakit or ang kanyang qualified dependents ay nagkasakit or kailangang magpa-confine or mag-seek ng treatment sa isang PhilHealth accredited facility, siguraduhin po na gawin natin ang mga steps na ito para ibawas sa atin ang ating benepisyo. Ma-claim natin ang ating benepisyo. Sabi ko nga, ang pinaka-importante ay dapat pumunta tayo sa isang PhilHealth accredited na facility. Kasi kapag hindi po accredited ng PhilHealth, hindi tayo makakapag-avail ng benefits. Anyways po, once na na tayo sa facility, lahat po na accredited ng PhilHealth, meron tayong tinatawag na My PhilHealth Portal, kung saan na-check po ng mga accredited hospitals natin kung kayo ay eligible na gumamit ng inyong benepisyo. Kailangan nyo lang po mag-present ng inyong PhilHealth ID or any valid government-issued ID para ma-check nila ang inyong name sa database ng PhilHealth. Meron din pong mga nakatalagang P-cares or mga empleyado mismo ng PhilHealth na na-assign sa mga iba't ibang hospitals para i-assist ang ating mga members sa pag-avail ng mga benepisyo natin. For example naman po, Sir Pio, hindi online yung portal, pumunta ka sa hospital, hindi online yung My PhilHealth portal ng facility at gusto nyong mag-avail ng benefits, pwede naman po kayong mag-submit na lang ng mga documents para makapag-claim pa rin po kayo ng inyong benefits. Ano po ba yung mga documents na kailangang dala? Una po, kailangan pong meron kayong member data record or at the same time, meron kayong proof of your contribution. And then, another would be, dapat na fill out nyo po properly yung PhilHealth Claim Signature Form or CF1 na tinatawag natin, na makukuha nyo po yan sa hospital mismo. Yung billing section ng hospital, sila po ang magbibigay niyan sa inyo, ipapa-fill up, i-attach lang po yung iba nyong supporting documents na kinakailangan. Yun. Ito, ano yung pwede nila ipakita? Dokumento na yan para sa kanilang kontribusyon, katunayan. Opo. So for example po, sabi ko nga offline yung portal at hiningaan kayo ng proof of contribution para makapag-avail kayo ng inyong benefits sa PhilHealth. Ang mga pwede pong proof of contribution kung kayo ay OFWs is kopya ng inyong OEC or Overseas Employment Certificate kung saan po nakastate doon yung kaukulang contribution ninyo. Para naman po sa mga employed or formal economy members, simpleng pirma lang po ng employer sa inyong claim signature form, sapat na yan. Kasi po kapag tayo ay employed, yung claim signature form po, siguro na-experience na to ng iba, pinapapirmahan po natin yan sa head ng ating opisina. Pag pinirmahan po yan ng employer, ibig sabihin po, sinecertify ng employer na sila ay nag-report at nag-remit ng inyong PhilHealth contributions sa PhilHealth. Ano po? And then, para naman po sa mga informal economy members, ito yung mga voluntary members natin, kopya po ng official receipt ng inyong contribution. And then, for senior citizens naman po, ipakita lamang po ang inyong senior citizen ID, member data record, or PhilHealth identification card na nagpapakita na kayo nga ay senior citizen. No need for proof of contribution na. Ganon din po pag indigent or yung mga sponsored, ano po, kailangan lang yung updated na MDR ninyo na merong validity period sa upper right corner ng MDR. Pag pasok pa po or valid pa po yung inyong indigent or sponsor membership, ay makaka-avail din po kayo na wala ng bayad sa PhilHealth. What time is it, Miss Diyosa ng kagandahan? Time na para i-announce ang winner, Sir Pio. May nakakuha ba ng tamang sagot? Ang tanong natin, uulitin ko, ano yung pang-apat na M sa 4M? Yan. May mga natama na nasagot, pero yung format mali, kulang ng pangalan. Lahat ng tamang sagot, kulang ng pangalan.
Kulang ng pangalan. Napakalinaw ng ating format. Pangalan ninyo at saka tamang sagot. Yun lang o kaya address. Saka may address. Oh. Wala o. Ang daming... Sige, doon tayo sa tama. Oo. Sabi ko nga, Sir Pio, doon tayo lagi sa tamang tao. Mhm. Sa atin. Yeah, wala o. Eh, meron dito nakakuha ng tama. Pero lagi na itong nananalo eh. Si Jose Ay, give chance to others na tayo. Give Sir chance to Pio. others Next naman. year naman siya. Give chance to others naman, ano. O, may tumatawag. Sino ba itong tumatawag? Hello, good morning. Hello po, good morning. Opo. Sagot ko po, mag-claim ng beneficiary. Ano pong pangalan mo? Si Beth. Complete name po, complete name and the address. Okay. Si Beth Pistola. Lilibeth Pistola. Mistiola. Yes. Taga saan po si Madam Lilibeth? Sa Washington Drive. Mabuhay si Madam Lilibeth. Panalo na siya, di ba, Ma'am? Yes, Diyosa? congratulations, Sis Thank you. Lilibet. Tama po ang sagot Mhm, ninyo. At syempre, Sir Thank Pio, you po. dahil nag-effort siya na tumawag, siya ang papanalunin natin ngayong umaga. Thank you so much, Miss Lilibet of Washington Drive, Legazpi City. Congratulations po. Tama po ang inyong sagot. Ang pang-apat na M ng PhilHealth ay magpabawas or mag-claim ng benepisyo. Maaari po ninyong maklaim ang inyong premyo sa opisina ng PhilHealth. Pumunta po kayo doon. Bukas po kami Mondays to Fridays, 8 a.m. to 5 p.m. Pero syempre bukas, Sir Pio, dahil holiday, sarado kami. So sa Lunes na lang po siguro, Ma'am Lilibeth, hanapin lamang po ako si Gina ron para maklaim ang inyong premyo. Again, congratulations po. Ayun. What time is it? Diyosa ng kagandahan. Oras na po para magpaalam. Hindi ko napapatagalin pa, Sir Pio, at alam kong excited ka na makita si Andrea. Ay, gagawin pang importanteng iba. So, nagpapasalamat po kami sa ating mga listeners. Makakaasa po kayo ng PhilHealth ay kaagapay ninyo sa pangangailangang medikal. Diyos mabalos po sa Indong Gabos. Thank you so much. Till next Thursday para sa Usapang PhilHealth. Salamat asin mahal na Diyos ang magbantay. Pakinggan ang programa Usapang PhilHealth.